tigilan mo na ako. Naku, Harold. Sayang naman kung mapupunta lang ako sa iba. Sige ka. Makakaya mo bang makita ko na nasa piling ng iba? Tigilan mo nga ako, Arisha, please. Okay. Pero sinusiguro ko, Harold, babalik ka sa akin. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Oh, tapos na duty natin. Saan tayo, sir? Pass muna ako sa inuman, sir. Si Mrs. Gusto niya daw ako makasama. Nako, alam niya yan. Hindi ko nga alam Basta, ang sabi niya, uwi daw akong maaga. Miss niya na daw ako. Mukhang tama nga iniisip ko. Oh, sige. Yung iba kasama na lang natin ang isasama ko. Enjoy your night. Salamat. Next time, sasama ulit ako sa inyo, ha? Okay lang, sir. Paminsan-minsan, bumawi ka sa misis mo, ha? Magsawa ka yan. Naku, wag naman. Mahal na mahal ko ang misis ko. Mabuti naman at maaga ka nakauwi ngayon. Siya nga pala, pinagluto kita ng paborito mo. Wow. Salamat, Han. Sarap nito, Siyempre, ako pa ba? Alam ko naman ang kiliti mo Si Bunso nasan? Nandun sa kwarto, tulog na. Mabuti naman kung ganun. Alam mo na ngayon, babawi ka sa akin. Kasi puro ka na lang trabaho nitong mga nakaraang araw. Nako, dapat lang na bumawi ka sa akin. Oo naman. Halika, kain tayo. Oh, kumusta pala yung trabaho? Ganun pa din. Pero sa checkpoint ako na-assign ngayon Kumusta naman doon? Wala bang mga pasaway? Naku, meron. Yung isang motorsiklong pinapara ko, hindi huminto. Ayun, humarurot. Ako, pasaway talaga mga ibang Pinoy, no? Yanabi mo pa. Basta, tandaan mo palagi ka mag-iingat, ha? Alam ko marangal kang pulis at dahil sa pagiging tuwid mo sa trabaho, maaaring marami kang makakalaban. Alam ko naman yun. At saka, huwag mo akong alalahanin. Kaya ko yung sarili ko. At may gabay naman ako ng nasa taas. Basta, palagi mo lang akong pagpipray, ha? Oo naman. I love you. Hindi ka mawawala sa mga dasal ko. Ayun naman pala I love you too. Thank you so much, Han. Mabuti naman at tapos na ang operation natin. Salamat at makakapag-relax na ulit tayo. Ano, tara na. Sama ka na. Tama-tama malapit na tayo sa bar, Ayan lang, tapat na natin, Sige. Maiintindihan naman siguro ako ni Mrs. Oo naman. Dapat lang na paminsan-minsan mag-enjoy ka. Tara, pasok na tayo. Tara. Naka-order na din pala ako, pare. Nakikita mo ba yung sumasayaw na yan? Ano namang meron sa mga yan? Ayan ang table natin. Nakausap ko na yung may-ari. Ayos Paano mo nakuha agad yung mga yan? Tropa ko nung high school yung manager na bakla dito. Kaya naman pala malakas ka dito. May kapit Ayan na pala Tapos nang mag-perform. Ang kaganda, pre. Pili ka na. Bahala na. Kahit sino lang. Basta hanggang table lang, Oo naman. Hi, babe. Tara, dito po ka sa tabi ko. Girls, pili na kayo ng gusto niyong makasama, Hi, sir. Hello. Kamusta naman? Mukhang pagod na pagod ka. Oo. Kasi may operation kami. Kaya naman pala. Halika, inom tayo para mabawasan man lang yung pagod mo.
Ayos mukhang inuumaga ka na naman yata. Anong meron, Harold? Sabi mo mga 1 a.m. makakauwi ka na. Bakit parang iba yata ang kwento? Sorry. May mga ginawa pa kasi ako eh. Alam mo naman yun, di ba? Ay, yun naman pala Sana hindi ka na lang nangangako na uuwi ka ng 1 a.m. Sorry na, Han. Babawi na lang ako. Bukas naman rest day ko. Bukas kakain tayo sa labas ng anak natin, ha? Ayan ka na naman sa pangako mong palaging napapako. Tapos baka bukas may emergency ka na naman. Tapos iiwan mo na naman kami ng mga anak natin. Alam mo naman ang trabaho ng pulis, di ba? Obligasyon ko ito. Pero I'll assure you, hindi ko kayo maiiwan bukas. Nako, ganyan yung palagi mo sinasabi. Tapos baka mamaya malaman-laman ko na lang kagaya ka na ibang pulis dyan na may babae. Nako Harold sinasabi ko sa'yo, magkanya-kanya na tayo kapag ginawa mo yan. Huwag ka na magalitan. Alam mo naman hindi ko kayang magalit ka eh. At saka hindi kita kayang ipagpalit. Hahanap pa ba ako ng iba? Ang swerte-swerte ko nga sa'yo eh. Halika nga dito nang mayakap kita ng mahigpit. Ewan ko sa'yo, nambola ka na naman. Sabunutan kita dyan. Pangakuhan, ikaw lang ang nag-iisang babae sa buhay ko. Wala nang iba. Oo na, sige na, pinapatawad na kita. Bukas pala magsimba rin tayo Oo, tapos noon, kakain tayo sa labas ha. Sige na nga, kaya love na love kita Hi, sir. Welcome back. Mukhang napadalas ang punta mo dito Masasama na ako ng mga kasama ko dito. Pero, sir, sa lahat ng mga kasama mo, ikaw ang pinakagwapo. Salamat ha. Pwede ba akong tumabi sa'yo, sir? Pwede, pero inuunahan na kita ha. May asawa na ako at hindi ako kagaya ng iba. Talaga ba, sir? Ako nga palagi ang tinitable mo. Ano bang ginagawa mo? Huwag kang kumandong sa akin. Easy ka lang, sir. Lap dance lang naman ito At saka, binayaran ako para gawin ang trabaho ko. Oh, pare. Natitense ka ata. Easy ka lang. First time mo bang may mag-lap dance sa'yo? Easy ka lang, sir. Gusto mo ba? Isihan ko lang. O, ayan. Okay na ba? Ang galing mo pala. Thank you, sir. Meron pa akong ibang skill. Baka gusto mong itry. Baka kasi magalit ang misis ko. Bakit? Nasaan ba ang misis mo? Nandito ba siya? Wala. Wala naman pala Bakit hindi ka mag-enjoy? Bigyan mo ako ng isang gabi. Sisiguraduhin ko mag-e-enjoy ka. Promise. Oh, inom ka pa. Ayan. Para mamaya, ma-enjoy mo ang gagawin ko. Oh, gising ka na pala. Kamusta tulog mo? Uuwi na ako. Ayoko na maulit to. Huwag ka naman ganyan, Harold. Don't tell me, hindi ka nag-enjoy sa nangyari sa atin kagabi. Nalasing lang ako masyado kaya nangyari yun kaya sana tigilan mo na ako. Naku, Harold. Sayang naman kung mapupunta lang ako sa iba. Sige ka. Makakaya mo bang makita ako na nasa piling ng iba? Tigilan mo nga ako, Arisha, please! Okay. Pero sinusiguro ko, Harold, babalik ka sa akin. Maniwala ka sa akin. Hindi na mangyayari yan. Hindi na mangyayari ang pagkakamaling ito. At ayaw na ayaw kong maibang makakaalam nito. Lalo na yung asawa ko. Okay, sabi mo Diyan ka na. Ayaw na kita makita. Hindi pa tayo tapos, Harold. Magiging akin ka, maniwala ka. Aba, umuwi ka pa. Tignan mo nga oras ng uwi mo. Tanghali na Alam mo namang trabaho ko, di ba? May operation kasi kami. Huwag ka na magalit. Para namang bago sa yung nature ng trabaho ko. Mamaya manunod tayo ng sine. Babawi ako. Eto nga pala Bumili ako ng groceries. Luto ka ng spaghetti. Namiss ko na yung spaghetti mo.
Nag-aalala kasi ako sa'yo palagi. Kagabi hindi ako mapakali. Alam mo, minsan kinakabahan ako kapag gabi. Lalo nga kagabi. Alumpihit ako. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Feeling ko may mangyayaring masama. Tapos di ko pa matawagan yung phone mo. Hindi naman. Eto nga ako, buhay na buhay. At saka, huwag ka na mag-isip ng kung ano-anong negatibo, ha? Sorry. Magpalit ka na lang kaya ng trabaho. Yung hindi malalagay sa alanganan yung buhay mo. Alam mo namang ito yung pangarap ko, di ba? At saka, dito ako masaya. O sige. Basta palagi ka mag-iingat, ha? O sige na, Han. Pagluto muna kita ng spaghetti. Thank you. I love you, Han. I love you too, Han. Han, idlip lang ako saglit, ha? Gisingin mo na lang ako kapag kakain na. Okay, Han. Hi, sir. Remember me? Arisha, anong ginagawa mo dito? Mamaya may makakita sa atin na kasama kita. Bakit? Ayaw mo na ba akong makita? Parang wala naman tayong pinagsamahan niya. Teka nga, bitawan mo nga ako. Huwag kang imakap sa... Aray ha, nasasaktan na ako sa katatabig mo sa akin. Bakit? Sino ka ba, ha? Hindi naman kita kaano-ano, ha? Pwede ba umalis ka dito sa harap ko? Baka hindi ako makapagpigil, mabaril kitang babae ka. Bakit ba ayaw mo sa akin, Harold? Maganda naman ako. Sexy at napapaligaya ka. Dahil hindi ikaw yung gusto ko. At isa pa, may pamilya na ako. Mahal kita, Harold. Kung alam mo lang, nung una pa lang kitang makilala, parang nababaliw na ako sa'yo kakaisip. Kaya nga gumawa ako ng paraan. Nagbakasakali ako na baka magustuhan mo ko, kaya ako nagawa yun. Sorry, pero hindi ikaw yung babaeng gusto kong makasama sa buhay. At saka, hindi mo ako madadala sa mga ginagawa mong ganun. Kaya tigilan mo na ako. Sa tingin mo magugustuhan kita sa klase ng trabaho mo? Kaya kong magbago. Magbabago ako para sa'yo. Maghahanap ako ng ibang trabaho kung gusto mo. Lahat gagawin ko para sa'yo. Bigyan mo lang ako ng chance. Hindi, hindi. Hindi kaya umalis ka na. Baka ano pong magawa ako sa'yo. Kahit kailan, hindi kita matatanggap. Tama na nang nakagawa ko ng isang pagkakamali sa pamilya ko. Han, siya nga pala. Magpapaalam lang sana ako. Meron kasi kaming training. 1 week yun. Ikaw na muna bahala sa anak natin, ha? Okay. Total, palagi ka naman walang oras sa akin eh. Sanay naman na ako. Sanay na din akong lumalaki tong bata nang wala ka. Naman. Obligasyon ko kasi to kaya dapat kong gawin. Please naman. Huwag ka na magalit. Kailangan ko talaga tong gawin. Sana maintindihan mo. Palagi na lang ba nating pagtatalunan to? Oo, Harold. Palagi kitang iniintindi. Sa sobrang pag-iintindi ko nga sa'yo, ikaw na lang palagi eh. Ako nga hindi mo na maintindi. Sorry na, Han. Bumabawi naman ako, di ba? Promise. Pagkatapos ng training na to, babawi ulit ako sa'yo. Ay nako, Harold, bahala ka. Bahala kang gawin lahat ng gusto mo. Sige. Please na, Han. Huwag ka na magalit. Alis na ako, ha. Oh, huwag ka na magalit, promise. After nito, babawi ako at magpa-file ako ng leave para makasama ko kayo ng anak natin. Sige na, umalis ka na. Baka maiwan ka pa. Han, I'm home. Oh, nandito ka na pala. Kala ko ba sa isang linggo ang training? 5 days pa lang ah. Mabilis kasi natapos eh. Oh, aalis ka yata. Mukhang may lakad ka. Ha? Ano kasi, mag-grocery sana ako eh. Ganun ba? Nasaan si Bunso? Iniwan ko muna kina mama. Ayokong isama kasi magulo yun, baka magtututuro. Tamang-tama at masasolo kita. Ano, tara? I-date kita tapos mag-grocery tayo after? Sure. Teka lang, Hana. Punta lang ako sa taas, kukunin ko lang yung phone ko.
Hello, dumating yung asawa ko. Baka hindi tayo matuloy. Oo, next time na lang ha. Oo, sige, sabihan kita. Sige na. Tatawag na lang ako pag may pagkakataon. Okay, sige. Bye. Oh, Han. Nasaan ang anak natin? Iniwan ko muna kina mama para makakilos ako dito sa bahay. Han, palagi mo nalang ginagawa yan Hindi naman ganyan dati yung ginagawa mo. Naaalagaan mo naman yung anak natin kahit nandito siya. Bakit, Harold? Para naghihinala ka sa tono ng pananalita mo makulit yung anak mo hindi nga ako makakilos. Hindi ako naghihinala. Nagtatanong lang ako, Carol. Bakit parang masyado ka yatang defensive? Teka, may tinatago ka ba? Napapansin ko nga lang din na parang ang lamig na ng pakikitungo mo sa akin Wala akong tatago sa'yo. Anong problema? Bakit ka ba nagkakaganyan? Wala ngang problema. Bakit ka nga umiiwas? Wala nga, basta, alis muna ako. Kumain ka na dyan, sige na. Kukunin ko na lang yung anak natin kina mama para hindi ka maghinala dyan. Magpapalamig din ako ng ulo. Nakakainis na kasi. Pagod ka na nga sa mga trabahong bahay tapos ganito pa. Para naghihinala pa. Alis na nga, buwisit. Han, saglit. Hindi naman sa ganun yung pinupunto ko. Huwag ka na magalit, please. Kausapin mo na lang ako pag maayos ka ng kausap. Ano ba? Teka lang, huwag ka na masyadong excited. Carol, mga hayop kayo! Tumalong ka na lang sa bintana, talon, dali! Mga hayop! Hayop kang gago ka! Bumalik ka dito! Ikaw? Kailan mo pa ginagawa sa akin yun? Kailan mo pa ako niloloko? Kailan mo pa ako tinatarantado? Matagal na, Harold! Matagal na! Dahil sa trabaho mo, naapektuhan ang pamilya natin. Nawawalan ka na ng oras sa akin. Ayoko ng ganito. Hindi mo na nga nabibigay yung mga pangangailangan ko Pasalamat ka. Pasalamat ka at nakapagpigil ako. Kung hindi, baka napatay na kita. Magpasalamat din yung lalaki mo dahil hindi siya tinamaan. Pero sa susunod, hindi ko na kayo sasantuhin. Harold, pakawalan mo na ako. Ayoko na. Pagod na ako sa relasyon natin to. Sige. Kung yan ang gusto mo, pakakawala na kita. Kaysa naman maglulukuhan na tayo habang buhay. Pero umalis ka na dito. Umalis ka na dito, Carol! Huwag ka nang magpapakita sa akin. Dahil pag hindi na ako nakapagpigil, baka mapatay kita! Diyos ko. Ito na ba yung karma ko? Ito na ba yung kabayaran ng mga nakaraan kong pagkakamali? Bakit ganun, no? Ang bilis ng karma. Ang masakit pa, talagang nahuli ko sa akto yung ginagawa ng misis ko at yung kabit niya. Hindi ko naman talaga gusto yung nangyari nun sa amin ni Arisha. Pero bakit parang mas mabigat ang naging kapalit, pare? Ganun talaga, pare. Ang buhay, weather lang yan. Ikaw ba naman? Kita mo, di ba? Tumikim ka ng iba. Siyempre, si misis mo din. Ikaw ba naman ang palaging wala sa tabi niya Pero ang masakit lang, pare. Hindi ko talaga gusto yung nangyari sa amin ni Arisha. Pero yung kanya, lantarang panuloko At
At sa bahay pa namin nila ginawa yung kahiyupa na yun. Parang ang sakit lang eh. Hindi ko makalimutan yung pangyayaring yun. At yun din palang dahilan kung bakit palagi niyang iniiwan yung anak namin sa magulang niya. Para malaya sa makipaglampungan sa hayop na kapit niya. Kaya nga pare, palagi mong tatandaan ngayon. Karma is a bitch. Tama ka. Ito na siguro yung kabayaran ng katarantaduhang ginawa ko sa asawa ko. Hindi naman siguro. Arisha, dito ako nagtatrabaho. Oo, simula nung inayawan mo ko, naghanap na ako ng mas maayos na trabaho. Narinig ko ang lahat ng kwento mo. Sorry nga pala sa mga nangyari. Ayos lang yun. Ikaw, kumusta ka na? Mabuti naman. Gusto mo, usap muna tayo? Ano? Ayaw ka pa ba? Tandaan mo pare, wala ka ng asawa. Sige. Huwag ka mag-alala. Hindi naman na kita pipilitin kung ayaw mo eh. Nandito lang ako para makinig sa problema mo. Mahal, I'm home. Halika na mahal, kain na tayo. Wow, ang sarap naman ng hinanda mong pagkain. Siyempre naman, di ba ang pinangako ko sa'yo? Magiging mabuti akong asawa sa'yo. Handa akong magbago at iwan lahat para sa'yo. Maraming salamat, Arisha. Ha? Masarap talaga kapag may inuuwian kang pamilya. Salamat din sa pagkakataong ito, Harold. Kasi tuluyan ang nagbago ang buhay ko. Binigyan mo ako ng pagkakataon na magbago at magkaroon ng sariling pamilya. Maraming salamat talaga sa pagtanggap mo sa akin. Pangako, magiging mabuting asawa ko sa'yo. Hinding-hindi ako gagaya sa dati mong asawa. Alam mo, siguro, tayo talaga yung para sa isa't isa. Siguro, kaya tayo nagkakilala para magkaroon ng daan na magkatuluyan tayo. Siguro nga, yung dating kong misis hindi talaga siya para sa akin. Tama ka. Huwag ka mag-alala, mahal. Aalagaan ko kayo nitong magiging anak natin. Salamat, Arisha. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko kayo na magiging baby natin. Mahal na mahal din kita. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Always your number one SM radio station.